So, morning na ngayon and after namin bumangon, kaninang alas 7, may in-experience namin yung private bath nila. So, yun ay open air bath which is dalawang room. This is perfect for the couples like us. So, nag-book kami that's for 45 minutes, that is 2,700 yen. And yun, may enjoy nyo na siya. So, napansin ko lang dito is yung towel nila is small lang. Dasali kasi tayo na malalaking towel eh. So, gagamitin mo lang yung small towel na yun pampatayo sa sarili mo, punasan mo yung sarili mo, ganyan. So, yung pagpasok, you have to take shower first. And then, pang finale mo yung hot spring, yung mainit na yun, yung parang mala swimming pool ng pagkainit-init. Yung onsen. Yung onsen na sinasabi natin. So, kanina sobrang lamig ng pagpasok namin. Pero, pagkano namin, medyo nag-iiba-iba pa yung temperature ng shower, hindi namin maintindihan. Pero yung pag-apak namin dun sa, sa bath, grabe ang init, para kaming nasunog. Imagine 40 degrees. Kasi diba yung 37 degrees sa atin, may lagnat ka na eh. Doon 40 degrees yung temperature ng water. And kinaya naman namin siya. Pero relaxing ah. Pagkaahon namin, grabe, parang relaxing. Hindi na namin maramdaman yung lamig sa paligid. Perfect yun dito kasi malamig dito sa Japan eh. So, yun. Okay naman siya for me. So, kung i-rate ko siya, since that is my first time, okay siya sa akin eh. 10 over 10. Kasi yung ginagamit, yung provided nila na body soap, shampoo, conditioner, even yung facial wash. May sarili yun ah. Iba separate yung facial wash, cleansing oil, yung skin lotion, and then yung emulsion. So, lahat yun is Seychelles with brand. Yan. Then, they also have a blower. Wow! Yun. So, okay siya. Perfect. So, kung pumunta kayo dito, try nyo rin siya. Recommended ko rin siya na i-try ninyo. Para feel natin ang ating pagiging Japanese ko, no? Japanese experience talaga. Yan yung tradition na ginagawa nila dito. With our private bath experience. So, ito siya. Dalawa yung room na to. So, ito yung wood and dito yung gusto. Kasi sabi. So, ito ay villa yung mga malabundo. Meron din silang public bath, pero nandun mismo sa loob ng pool. So, itong private bath, this is exclusive lang dun sa mga gusto ng privacy, taking a bath, especially with the couples. So, price is 2,700 yen for 40 minutes and you get to enjoy the onsen, the hot spring. Balik na tayo guys. So, meron tayong tayo. So, dito, ulan, hindi snow. Wow! That's nice. Ayan yung private bath. Ayan yung hotel. Parang malaki lang siyang bahay. Pero, yan yung hotel na yan.